So yan, good day mga ka-keeper and welcome back to my channel. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat here at CoinKeeper TV. So ingat po tayo palagi dahil sa madalas na pag-ulan and it's another hunting series today. So hindi ko na ito patatagalin at kung bago ka sa aking channel, please like and share ang video natin ito at huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. So in our last videos, nag-announce ako na bibili ako ng isang set ng One Piece o BSP series from 1995 to 2003 non-magnetic. At ito po ang update natin sa nabili kong mga barya at galing lahat ito kay Mang Isidor. At kung nanonood ka Mang Isidor, sa sandaling ito maraming salamat po ulit. So may-ari po siya ng isang vulcanizing shop at lahat ng baryang ito ay galing po roon. So nakaka-miss po, diba? So ang shop niya ay located sa May Kawayan, Bulacan at siya na rin mismo ang nagmamanage o tumatao roon. Bagamat taga-Montalban siya, bihira raw siyang makauwi roon. At doon ko nga siya dinayo sa May Kawayan, Bulacan para tingnan at bilihin ng kanyang mga barya. At ito yung mga baryang yon. So basic, isinilid ko sila sa kapirasong papel para sa gayon hindi sila magkiskisan at madamage sa bag ko habang ako ay bumabiyahe. So tara. So ito po yung mga BSP series na from 1995 to 2003 na nabili po natin kay Mang Isidor. So ito po ay year 2001. So ito naman po ay year 2000. At ito naman po ay year 1995. So hindi ito ganun ka-brilliant ang condition nito, pero nasatisfied naman ako dahil may mga inoffer si Mang Isidor sa akin na ibang mga barya na commemorative na tig pipiso. So ito naman po ay year 1998. Naman po ay year 1996. At bukod po ron, mayroon din po siyang inoffer sa akin na dalawang frosted type. Year 2008. So mamaya papakita ko po sa inyo yan. So ito naman po ay 1997. Ito naman po ay year 2003. At ito naman po ay year 2002. Ito naman po ay year 1999. So, kompleto na po natin yung from 1995 to 2003 na BSP series.
So madako naman tayo sa inoffer ni Mang Isidor sa akin na commemorative coin na tig piso. So isa-isa hindi natin. So ito po ay 1 piso commemorative coin na Jose Rizal, 150th birth anniversary of Jose Rizal. So ito po yung reverse po niya. At ito naman po ay si General Isidoro Torres. 1 piso commemorative coin. 150th birth anniversary of General Isidoro Torres. Siyan. Issued year 2016. So napansin ko sa mga commemorative na tigpiso, lahat po sila ay frosted type. At ito naman po pala yung 2006 na semi hard to find na po na BSP series 1 piso. At isa rin to sa na-offer ni Mang Isidor sa akin dahil isa rin to sa aking hinahanap. Ang wala na lang natin ay year 2005 na hard to find po. So may isang set si Mang Isidor na year 1995 to 2003 to 2017 na kompleto po. Kasama yung mga commemorative coin kaya na mga nasabi ko, si General Isidoro Torres, Jose Rizal, ASEAN 50 2017, at si Horacio de la Costa at Artemio Ricarte. No, yun po yung mga wala ako. ASEAN 50 2017 1 piso commemorative. And once again, Jose Rizal commemorative 1 piso. Isidoro Torres, 150th birth of anniversary of General Isidoro Torres, no? So ito po yung likod po niya. Rizal, 1 piso commemorative. At sa susunod kong videos, gagawan ko po ito ng reviews itong mga commemorative coin natin na tigpiso. So CN50, ito pong isa na to ay napaka-solid ng pagka-frosted type at sobrang ganda pa po ng condition niya.
So imagine niyo na lang na ito ay year issued 2011. No, napakatagal na po. Medyo hindi nga lang ganun ka ingat si Mang Isidor sa kanyang mga kinokolektang coins. Dahil pinagsasama-sama niyan to. So, sa akin po kasi, kaya't maaari, hinihiwalay ko na sila. No, binabalik ko sila sa mga kaperasong papel para sa ganun, hindi sila magaskasan at hindi magkaroon ng damage yung mga barya. And last, one piece of commemorative o si Rizal, no? At ito rin po yung nabili natin na frosted type year 2008. So dalawa po ito. So may apat po si Mang Isidor ng ganitong coins. At ganun din po sa same hard to find na 2006. So binili ko lang sa kanya ay isa. So isa lang naman kasi ang kailangan ko. Yan. At sa reverse niya ay normal lang, no? Yan, sa reverse niya, solid po yung pagka frosted po niya. Sobrang ganda. Kahit ilapit ko siya sa mga nabili kong tigpipiso, so malayo po ang tsura nila. Kaya hindi na rin ako nagdalawang isip na bilhin ito, no? So same din po sila. Sa reverse po niya ay normal lang. So dito na po tayo nagtatapos sa mga barya na nabili po natin. Maraming salamat po sa inyo sa panonood at sa suporta sa aking channel. At ingat po tayo palagi. God bless. Paalam.